makeup. May capacitor na sira dito. Tingin ko ito. Napalitan ko na halos ng lahat ng capacitors. Ayan. Lahat halos, kasi syempre pag na-stuck yung unit ng almost 2.5 decades, kailangan talaga capacitor palitan lahat para sigurado wala nang crackling noise, wala na ring hum. So linis na lang to. Ito na yung ni-restore natin na Pioneer SG505. Try na natin yun.